Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpulin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso,
Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige.
Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay
magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay. Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ikaw May nagmamay-ari. hopya, baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas galo. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay
Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng Madaling Bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat na sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Oblique. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor.
Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na naluhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ako. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino.
Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oradyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre.
It's Kasi Kalugi. mapupunta sa Ooradyo. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. binulong ko na sa iyo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tukwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito! kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking ngalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Ooradyo. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Mayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung Di ano ba? mo, Paris mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Walang nais. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot.
Ba't wala ka na? Nangungopia. Score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nagugura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Kinakaas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao at Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 9:22 p.m. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, isang panibagong araw na naman. Isang panibagong kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Kwento na kukurot sa ating puso. Kaya mga kabisyo, pakinggan at namnamin natin ang kwento ng ating letter sender ngayon sa Rocky's Secret Files with Titan Jello. Dear Titan Jello at Rocky Terra, magandang gabi sa inyong dalawa at sa mga tagapakinig ninyo. Matagal na akong nanonood sa mga live ninyo at nakikinig rin po ako on air. Relate ako sa mga kwento ninyo. May mga nakatulad pa po ako sa mga kwento ninyo na binabasa. Sa totoo lang po, DJ Rocky Terra at DJ Titan Jello, natatakot ako sumulat sa inyo. Una sa lahat, baka husgahan ako ng maraming tao. At sabihin sa akin ng mga tagapakinig ninyo na ang tanga-tanga ko. Pero ngayon, handa na po ako. Handa na ako dahil tingin ko ito na po yung tamang oras para ikwento ang mga pinagdaanan ko. Itago niyo na lang po ako sa pangalang RJ. Nagmahal ako ng 9 years. Sa taong hindi ko alam kung minahal ba talaga ako o napilitan lang dahil ako lang yung nandyan para sa kanya.
DJ Titangelo at DJ Rakitera. Nine years po ang aming pagsasama. Pero wala pong pinanghahawakan kung aabot ba sa kasalan o sa hiwalayan. Tama po kayo nang narinig. Umasa kasi akong pakakasalan ako. Pero wala pala siyang plano para pakasalan. Pakasalan ng katulad ko. DJ Titangelo at DJ Rakitera, sa aming 10 na taon na magkasama, ilang beses niya po akong niloko. Hinayaan ko lang po yun dahil mahal ko siya. Pero may hangganan pala ang pagiging tanga. Tanga na po ako kung tanga pero nagmahal lang ako ng totoo. Naalala ko po na grade 9 po ako nung nakilala ko siya sa Instagram. Nilalike niya ang IG post ko at nagchat siya year 2016. Nung una, masaya, puppy love kung tawagin, at nandun lahat ng kilig at saya. Pero hindi ko alam na lalalim pala ang aming pag-uusap. Lalalim pala ang nararamdaman ko sa kanya. 2017, sinagot ko siya. Kasi iniwanan daw siya ng nililigawan niya. At ang masaklap doon, DJ Rocky at DJ Titangelo, classmate ko po pala yung nililigawan niya noon. At kaibigan ko pa po nung elementary kami. Small world talaga kung tawagin, syempre. Nagkuwento siya ng mga panliligaw niya sa friend ko. Ako naman, nakikinig lang. Hanggang sa naging malapit kami sa isa't isa. At doon niya na nga po ako niligawan. Noong 2017, doon ko po binigay sa kanya ang matamis kong oo. Isang buwan pa lang po kami noon, DJ Titangelo at DJ Rakitera, may mga pagsubok na agad sa relasyon namin. Niloko niya po ako agad. Masakit po doon, nakikipagkita pa din po pala siya doon sa kanyang nililigawan na patago. Fiesta yun sa isang baryo noon sa amin. Siyempre, may mga artista. Madalas pumupunta sa perya yung mga tao. Halos araw-araw niyang sinasabi sa akin na pupunta daw siya doon sa peryahan. Nalaman ko na hindi pala ako yung gusto niya makasama doon. May iba pala siyang gustong makasama. Kaya pala sobrang napapadala siya sa peryahan. Bigla na lang siyang walang paramdam. Buti na lang meron akong isang kaibigan na inaya ako pumunta ng fiesta. Noong una, nung niyayaya ako ng aking kaibigan, ayoko sana sumama. Kasi nga, hindi ako nakapagpaalam sa kanya. Sabi ng kaibigan ko, huwag ka na magpaalam. Malay mo, magkita kayo doon. Kaya bandang huli, nayaya po ako ng aking kaibigan. Nagbakasakali na ako na makikita ko siya doon at hindi nga po ako nagkamali. DJ Titangelo at DJ Rakitera.
Nandun po siya. At kasama niya po yung kaibigan niya at yung babae na nililigawan niya. Nagulat siya. At nagulat din ako. Di niya alam kung ano ang sasabihin sa akin DJ Rakitera at DJ Titangelo. Sinabi niya na mag-usap kami. Pumayag naman ako. Nung una walang kumikibo at sobrang ingay ng paligid pero wala akong naririnig na ingay. Ang naririnig ko lang yung araw na yon ay kaba ng dibdib ko. Hindi siya nakatiis. Nagtanong siya kung anong ginagawa ko doon. Sumagot na lang ako na, ikaw ang dapat kong tinatanong. Ano ang ginagawa mo dito? Anong ginagawa mo dito na meron kang kasama na ibang babae? At alam ko yan yung noon mong nililigawan. DJ Rocky at DJ Titangelo, hindi niya po ako masagot. Alam kong merong iba noong gabi na yon pero pinagsawalang bahala ko ang lahat ng mga nararamdaman ko. Umuwi ako ng walang maayos na sagot na galing sa kanya. Natulog ako ng umiiyak at paggising ko na lang, punong-puno ako ng text message sa aking cellphone. Ang aga, nagulat ako dahil napakahaba ng kanyang mensahe. At nakapaloob doon sa mensahe na pinadala niya sa akin. Nakikipaghiwalay po siya dahil binalikan na daw siya ng babaeng nililigawan niya noon. Alam nyo, mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rakitera, meron siyang linya na hindi ko malilimutan. Ang sabi niya po sa akin, hintayin ko daw siya. Babalikan niya daw ako. Kapag hindi na daw sila naging okay nung kanyang nililigawan, babalik daw siya sa akin. Sobrang sakit po mga DJ. Sobrang sakit mga kabisyo para maging second option ka lang. Pero ganun pa din. Tanga pa din ako. At sa sobrang katangahan ko, hinintay ko pa rin siya. 3 buwan po ako naghintay, DJ Rocky at DJ Titangelo. At hindi ako nabigo. Bumalik nga siya. Binalikan niya ako ng June 2017 at naging kami ulit DJ Rakitera at DJ Titangelo. Naging maayos yung relasyon namin sa pagbabalik niya. Hindi nagkaroon ng problema. Hanggang sa dumating naman ang pangalawang panloloko niya, DJ Titangelo at Rakitera. Year 2022. Nag-work na po ako sa Tarlac City noon. Akala ko okay kami kasi dumadalaw lang siya sa Tarlac from Nueva Ecija. Fast forward. Dumating yung pinsan niya galing Japan. At gusto ng pinsan niya na makilala ko kasi nga hindi naman ako iba sa kanila. So dali-dali pong umuwi ako ng Nueva Ecija noon. Pero pagdating ko sa kanila, may tumabi sa akin na bata at ang sabi niya sa akin, ikaw po ba yung girlfriend ni Tito?
Kasi kung ikaw, bakit may palagi po siyang kausap na babae sa cellphone niya? Tawag pa nga niya, baby. Ikaw po ba yun? DJ Titangelo at DJ Rakitera, nagulat ako. Alam naman natin na hindi nagsisinungaling ang bata pero naging bulag ako noon. Kahit na nagulat at parang binuhusan ako ng tubig, nandun na naman ang pagiging tanga ko. May alam na ako pero hindi ko siya kinausap. Bago dumating yung pinsan niya, umalis siya ng bahay at pumunta siya ng bayan. Iniwan niya po yung cellphone niya sa bahay. May kailangan sana ako ipabili, DJ Rocky at DJ Titangelo, at tinatawagan ko po siya pero nagri-ring sa loob ng bahay yung cellphone niya dahil naka-charge pala. Nagkaroon po ako ng girl instinct ng oras na yun, DJ Rakitera. Binuksan ko ang cellphone niya para mangalkal sa messenger niya. Pero wala akong nakita. Nakita ko yung apps ng Mobile Legends at binuksan ko ito. Nanginginig ako, DJ Rocky at DJ Titangelo, ng mga oras na yan. Sabi ko sa sarili ko na sana mali ang nasa isip ko. At pagbukas ko pa lang ng Mobile Legends app niya, may nakita na akong message doon. Binuksan ko po yun at doon na nga tumambad ang pruweba na naglolo ko na naman siya. Nag-update siya sa isang babae na nandun. At ang masakit pa doon, sinabi niya doon sa babae na nandito daw yung girlfriend niya. Sana maunawaan siya at 1 linggo muna silang hindi mag-uusap. Dahil 1 linggo daw ako nandito sa kanila. Huwag daw mag-alala yung kausap niya doon sa Mobile Legends dahil makakapaglaro daw ulit sila at makakapag-video call. Dahil nga papauwin din daw ako kagad sa Tarlac. DJ Rocky at DJ Titangelo, mga panahon na yun na nabasa ko yun. Durog na naman ako. Sobrang hindi ko akalain na sa pangalawang pagkakataon ay magagawa niya na naman sa akin yun. Pinapili ko po siya. Sabi ko, sino ba talaga gusto mo? Dapat bang maghiwalay na lang tayo? Sagot naman niya, mahal niya daw ako. Hindi niya daw ako kayang iwanin. At ito na naman ako. Nagpakatanga na naman ako. Nagpatawad na naman ako sa pangalawang pagkakataon. Hanggang sa naisipan namin mag-live-in together. Pero sa pangalawang pagkakataon na pinagbigyan ko siya, akala ko magbabago na ang lahat. Pero hindi pa pala. Nasira po yung phone niya. At no choice siya noong mga panahon na yun, hiniram niya po yung cellphone ko.
agad ko naman binigay sa kanya. Pero sa pagkakataon na yun, hindi ko akalain na doon naman pala magbabago ang lahat ng takbo ng relasyon namin. Dahil sa pangatlong pagkakataon, meron na naman siyang ginawa na panloloko sa akin. This time. Haba. Dude, may TikTok tayo, dude. Naka-TikTok ba tayo, dude? Angat mga dude. Evening po sa lahat ng mga natuto ngayon. Masyado nagpapakatanga. Pero ganun talaga eh. Nagmamahal ka eh. Oras na muna natin, kabisyo, sa buong kapuluan is already 9:44 p.m. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, kabisyo. Hi May, good evening. Hello Tin Rivera. Hello po kay Da. Nakarelate ako, OMG. Babe,
What time po? Anong what time? What do you mean? Yun, tama yun, no? Si Charmanda 12. Normal naman magpakatanga. Pero you choose wisely. Who will that person will be? Oh, tama. Sabi ni Da, I'm from Saudi po. Ganda ng boses mo. Thank you po, Hanggang anong oras po kayo since I'll use this so that I can sleep? Okay. Hanggang 12 midnight po kami. Yun po, may podcast ba kayo? Meron po. Di ba, Dut, nasa Spotify din itong natin? Ang ating Rocky Secret Files with Titan Jello and Top Secret, di ba? Consider na podcast ba yun, Dut? Tama ba ako? Yes po. Meron po tayo na si Spotify po yan. Thank you po. At least tinanong ko lang po yung natin, mga magagaling at matatalino sa digital. Pasensya na po kayo. Hindi po ako techie at hindi po ako masyadong maano sa digital. Meron din po tayong YouTube mga kabisyo at meron din po tayo. Pwede po kayong mag-download ng aming Love Radio app. So, download nyo lang po yan para 24/7 nakatutok po kayo sa amin. O kaya kapag nalulungkot kayo, kailangan nyo ng kasama nyo po kami. I-download nyo lang po yan kabisyo. Maraming salamat. Hi Sagittarius, good evening. Happy listening right now. Hello din kay Wends24. Shoutout from UAE. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Sa mga taga UAE po dyan. Sabi ni Christine Gars, relaxing kaayo boses mo po. Magandang gabi sa imo tanan, Christine. Maraming salamat. Daghang salamat. Think before you give a chance. Oy. Sabagay, totoo yun. Pa-shoutout po kay Rovic Seba. Birthday niya po. Hello po kay Rovic Seba. Happy birthday. Shoutout kay Remar. Happy listening. Haba nung kwento. Grabe. Sabi ni Bell, nakikinig na ako ng radio Makikita pa kita dito. Bell, anong mas okay? On air o online? Ano bang mas, mas nasasayahan ka? Mas na, hindi mo ako nakikita o mas napapakinggan mo lang ako? Ano mas goods na XP para sa'yo? Mas okay pala nakikita kita. Hindi, mas maganda on air. Maniwala ka. Mas iba. Iba doon. Bebe B. Bobu. Ang ganda ng pangalan nga. Babe B. Bobu. Kala ko Babe. Bebe. Babe B. Bobu. Hello po sa'yo. Anong skincare nyo? At napansin ko lang glowing ka. Wala po akong skincare. Wala po. Hindi po ako umiinom ng gamot or nag-aano sa mukha ko. Siguro ilaw lang po ito ng aming studio. Kaya po nag-glow lang po ako. Pero wala naman po akong ginagawa sa aking sarili.
Baka po sa personal, iba naman po yung itsura ko. Diba? Ayan, sabi ni Charmanda 12. Ano tayo, hindi po ako gumagamit niyan. Ang ginagamit ko po is White Rose Papaya by ACS. Ayan po Ang aking pinanlalaban ng damit is merong Charm Fabcon Purple Eternity plus meron din po akong Pride detergent. Yan po ay yung mga ginagamit ko po. Tapos pag pumunta po kayo ng bahay, meron po kaming smart dishwashing doon. Ayan po. Kaya nagpapasalamat po ako sa ACS dahil sa kanila po, kahit saan ka man mapalabas, pang sarili o pang tahanan, magagamit nyo po yung produkto nila. Parang may sinulat akong ganong kanta. Nag-promote pa nga ng commercial nila. Alam nyo po ba, ang ACS ay napakabuti at mapagmahal po sa amin yan. Totoo po yun. Ang ACS, totoo po yan. Alagang sigurado. Di ba? Hindi lang pang sarili, pati pang tahanan. Yun, no? Naalala ko yung mga linya ko dun Bisyo, happy blessed Tuesday po sa ating lahat. Sa lahat po ng mga nakikinig at nakatutok sa atin, maraming salamat po. Maraming salamat din po, syempre, sa mga di pa man nila mapakinggan to. Sa lahat ng mga nakatutok through on air. Tutuwa ako kasi may mga nagte-text, tumatawag na po sa atin ngayon. Diba? Maraming salamat po sa inyo. Saan po makikita itong live video after? Nasa po to, YouTube po mga kabisyo. Sabi ni Glay. Tama, di ba? Yes po, after po, available na rin po sa Spotify. Tomorrow po. Ayan. Miss K, tawag lang po kayo later. 0916-529-5595. Ayan po. Mas, alam nyo, ngayon, yung mga nagte-text sa atin, mas na-fill down nila yung story kapag on air. Hindi ko rin alam
ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, umabot ka na rin ba sa punto ng buhay mo na halos ibigay mo ang lahat ng pagmamahal mo sa taong alam mo naman na hindi na kayang suklian ng tama yung pagmamahal na inaalay mo? Minsan na nga rin ba, kabisyo, na sinagad mo ang sarili mo sa taong minamahal mo? Ilang beses mong pinagkatiwalaan? Ilang beses mong pinatawad? Pero paulit-ulit pa rin na ginagawang saktan yung katulad mo. Mga kabisyo, dumating ka na rin ba sa punto ng buhay mo na may taong laging umiintindi sa'yo? Minamahal ka ng sobra-sobra. At masyado ka na naging komportable na lagi siyang nandyan para umintindi para sa'yo. Pero may isang umaga na bigla na lang nawala yung taong kayang umintindi at umunawa sa katulad mo. Sa mga kabisyo natin na nakatutok ngayon, pakinggan po natin ang ikalawang bahagi ng istorya ng ating letter sender na si RJ. Si RJ na nagmamahal ng sobra-sobra. Sabi niya nga po, nagpapakatanga daw siya sa pag-ibig. Tama pa ba? Na sa ikatlong pagkakataon na niloko siya ng kanyang partner, ay patawarin niya pa ito. Alamin at pakinggan po natin ang susunod namang mangyayari pa sa kanyang kwento sa Rocky Secret Files with Titan Jello. DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Ilang beses ko na po siyang pinatawad sa mga ginawa niya sa akin na panloloko. Dalawang beses ko na po siyang pinagbigyan at intindihin sa kanyang mga ginawa. Pero sa pangatlong pagkakataon, niloko na naman niya ako. Ito na po yung sobrang sakit, DJ Titan Jello at DJ Rakitera.
Gabi-gabi kaming magkatabi. Gabi-gabi kaming magkayakap, pero paano nangyari yun? Paano niya ako nagawang lokohin nang nasa iisang bubong lang kami? Iyak ako ng iyak. Nung panahon na nalaman ko na niloloko niya po ako, hindi ko na po napigilan ang sarili ko. Kaliwat kanan na nagbigay kong sampal sa kanya. Pinaghahampas ko siya ng hangin at lahat ng mahawakan ko ay hinahampas ko sa kanya. Hanggang sa narinig kami ng tita niya sa taas. Tinanong ako ng tita niya kung anong nangyayari. Habang iyak ako ng iyak. Isa lang po ang nasabi ko. Habang humahagulgol ako, DJ Titan Jello, ng napakalakas. Ang mga lumabas na salita sa aking bibig ay, tanungin niyo po yung magaling niyong pamangkin. Sa dami ko pong sakripisyo na binigay sa kanya, wala lang pala sa kanya ang lahat ng yun. Kaya niya po palang itapon ang lahat ng pinagsamahan namin. Kaya niya po palang sirain yung relasyon na binuo ko at pinaglaban ko dahil lang sa isang babae na naman po. DJ Rakitera, DJ Titan Jello, nagulat yung tita niya. Agad-agad akong kinausap ng tita niya. At kung iiwanan ko daw ang pamangkin niya, maiintindihan daw nila. Sobrang sakit. Sobrang sakit dahil gumuho ang mundo ko. Lahat ng pinaghirapan ko, wala lang sa kanya. Lahat ng binigay ko, wala lang sa kanya. Pero ito na naman ako. Tanong ko na naman sa sarili ko. Bakit hindi ko siya kayang mawala? Bakit hindi ko siya kayang iwanan? Ang daming tanong sa isipan ko, DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Isa na po dito, dahil ba kaya hindi ko siya kayang iwanan dahil hindi ko pa siya tapos mahalin? Isa ba yun sa mga dahilan? Kaya DJ Titan Jello at DJ Rakitera, sa pangatlong pagkakataon, nagpatawad na naman ako. Sumubok ulit ako sa huling pagkakataon. At sa pang-apat na pagsubok, dito na nawala ang lahat. Napalitan kami ng madilim at hindi magandang katapusan sa aming relasyon. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, sa huling pagkakataon na binuhos ko po ang sarili ko. Ito po yung mga panahon na napalipat kami ng Parañaque dahil nag-end contract kami doon sa dati naming inuupahan. Pero alam niyo po ba yun?
Kahit pala sobra na ibigay mo na pagmamahal, sakripisyo mo ang sarili mo. Halos itaya ko na yung buhay, karir ko at lahat-lahat na. Kapag nasa maling tao ka pala. Baliwala lahat ng sinasakripisyo mo para sa kanya. Ang iisipin niya pa rin ang sarili niya. Sa huling pagkakataon po, gumawa na naman po siya ng kalokohan. (2025) Nagkasala na naman ulit siya. Dito na ang mas matindi niyang ginawa, DJ Rocky at DJ Titangelo. Laking gulat ko. Yung partner ko may ka-sex on phone na ibang babae. At napakinggan ko lahat ng yon. Nanlumo po ako. Akala ko kapag nakita ko siya ulit na nagloko ay kaya ko na ulit harapin, pero eto pala yung pinakamasakit sa lahat. Na makikita ko. Narinig ko. At kitang-kita ko kung paano po siya mag-enjoy sa ibang babae habang kausap niya po ito sa telepono. Nagpapalitan din po sila ng mga videos. Hindi lang isang video, DJ Rocky at DJ Titangelo, kundi mahigit 5 o 10 mga videos yung mga napanood ko sa kanila. Iba-ibang lokasyon. Meron silang video sa kwarto, sa CR, sa office. Ang dami. Sobrang sakit po ng mga ginawa niya. Sobrang sakit po ng ginawa niya sa akin. DJ Rocky at DJ Titangelo, napapaisip po ako palagi. Hindi ko alam kung ano ang ginawa ko para bigyan ako ng lalaking ganito. Ginawa ko naman po ang lahat, DJ Rocky at DJ Titangelo. Tinulungan ko po siya. Sinuportahan ko po siya. Pinatawad ng paulit-ulit. Binigay ko po ang lahat. Kahit wala nang matira sa sarili ko. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Bakit kaya ganito ang tadhana sa akin? Bakit kaya napakadaya ng tadhana para sa isang katulad ko na tunay magmahal? Ang hinihiling lang naman ay huwag akong lokohin. Kahit hindi niya na po masuklian. Ang katulad ng pagmamahal ko, yung pagmamahal niyang ibibigay niya sa akin. Ang sakit lang sobra. At nagiging dahilan niya palagi sa akin na init lang daw ng katawan lahat ng yon. Wala daw siyang feelings doon.
Yun po yung isa sa mga dahilan niyang hindi ko matanggap. DJ Titangelo at DJ Rakitera, hanggang sa mas ginusto ko na lang pong tapusin kung ano po yung relasyon namin. Kahit sobrang sakit sa akin, kahit ayoko pang tapusin, pero naubos na po ako. Hindi ko na rin kasi kilala yung sarili ko. Pinapabayaan ko na yung sarili ko. Hindi naman siguro masamang piliin ang sarili, di ba, DJ Titangelo at DJ Rakitera? At hindi rin naman sana masamang sumuko sa pinaglalaban ko na tingin ko noon ay tama at tapat na pagmamahal. Nais ko lang pong sabihin sana sa lahat ng mga kabisyo na nakatutok ngayon, DJ Rakitera at DJ Titangelo, na wag sana akong husgahan. Wag sana akong husgahan dahil sobrang nagpakatanga ako. Ang tanging alam ko lang kasi noon, nagmamahal lang ako ng totoo. At bago ko tapusin ang aking liham na ito, para sa'yo, you are my greatest love and greatest pain. Hindi na kita papangalanan pero oo, ikaw yun. Na minsan dumating sa buhay ko na naging masaya ako. Pero ikaw rin pala ang dahilan ng pagkawasak ng sarili ko. Maraming salamat na lang sa'yo at pag-iingat ka palagi. Muli, DJ Rakitera at DJ Titangelo, salamat at binasa niyo ang kwento ko. Habang sinusulat ko po ito, yung sakit na nararamdaman ko ngayon ay mas lalo pong nabawasan. Maaring ngayon ay hindi pa po totally healed pero alam ko sa sarili kong makakaya ko. Makakaya ko ang lahat ng trauma na binigay niya. Kaya muli, maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige,
isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman Bato, to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Natin ang kabuuang storya ng ating letter sender na si RJ. Storya na kumurot sa ating puso. Storya na pwede nating kapulutan ng aral. Mga kabisyo, sa lahat ng mga nakaranas na po ng ganitong kwento na sobrang binigay ang lahat. Sinagadang sarili sa ngalan ng pag-ibig. 4 na beses mang lokohin ay patuloy pa rin magtitiwala. Mga kabisyo, grabe po ang pinakitang pagmamahal, pangunawa, at pagsagad sa sarili ng ating letter sender ngayong gabi na to. Iba't ibang babae, iba't ibang senaryo ang kanyang mga nakita sa panloloko ng kanyang partner. Pero patuloy niya pong pinapatawad. Pero makikita rin pala natin dito mga kabisyo na kahit pala minsan sobra-sobra ang pagmamahal natin, kaya natin patawarin kahit sa
pinakamalalim na pagkakasala niya sa'yo. Nauubusan din pala ng pasensya, pagmamahal, at pangunawa ang isang tao. Nauubos din pala, kabisyo, yung salitang pangunawa natin. Nauubos din pala, kabisyo, yung pagiging tanga natin sa oras na mahimasmasan tayo. Yun po ang nangyari kay RJ. Sa ilang beses niya pong pagpapatawad sa kabila ng lahat ng panloloko ng kanyang partner. Sa pagkakataon na to, nahimasmasa na po siya. Na-realize niya na yung pinaglalaban niyang pag-ibig ay siya rin po pala ang magiging talo sa huli. Sa mga kabisyo natin na katulad ni RJ, na sobra magmahal, hindi naman po masama magmahal. Hindi rin naman po masama sobra magmahal. Sadyang may mga tao lang po talaga na hindi nila kayang i-appreciate yung binibigay mong pagmamahal sa kanila. Pero wag ka pa rin po mapapagod na magmahal ng katulad na kaya mong ibigay sa maling tao. Dahil sa oras na matagpuan mo na po yung tamang tao, naway, ganyan pa rin po yung pagmamahal na kaya mong ihalay. At wag na wag mo pa rin kakalimutan, syempre, ang sarili mo. Magmahal tayo ng sobra-sobra pero wag pa rin natin kakalimutan na tiran yung sarili natin. At wag pa rin natin kalimutan na respetuhin mismo yung sarili natin. Kaya sa mga kabisyo natin ngayon na naguguluhan sa kanilang karelasyon o sa kanilang relasyon, maaari ka po magpadala ng iyong kwento sa aming Viber line or Gmail account na rakitera@gmail.com. Malay mo may isang umaga, may isang gabi na kwento nyo naman po ang aming binabasa dito sa aming programa. Kaya mga kabisyo, muli, ako po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At sa aking pagbabalik mamaya mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595 para sa ating programang Top Secrets. Handog ko pong awitin sa inyo ay awitin na bakas na gabi. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ah,
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man
na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit natin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban.
Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Hopya. na kundol. Ang kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. Hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang
aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasag... Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos namin. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap.
Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan,
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. Sa'yo pupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Kami. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunot. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan alam mo. mo. Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tokwa! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Ano, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha ka ng humor. What can I say? Ay, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Mabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba.
Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa ooran. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Mas pinainit
Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. So, parang pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Oras na muna po natin sa buong kapuluan is already 11:11 PM mga kabisyo at ito po ang programa ng 90.7 Love Radio na hindi ka huhusgahan bagkos ikay pakikinggan. Ito po ang programa na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Kaya nasa kabilang linya na po natin mga kabisyo ang ating top secret caller ngayong gabi na to. Kilalanin at pakinggan po natin ang ating kabisyo dahil naniniwala tayo na kasama po natin siya. At kasama niya po tayo ngayong gabi na to sa kanyang ikukwento. Good evening po. Good evening. Ma'am, bago po Good evening po. Yes po ma'am, good evening po. Ma'am, bago po ang lahat, nais ko lang pong sabihin sa inyo ma'am, uulitin ko lang po, may kasama ka ngayong araw na to. Salamat. Kasama mo po kami para pakinggan ka sa kwento mo ma'am. Yes po. Ready ka na po? Opo. Sige po ma'am, itago po natin sa pangalan ang caller natin ngayon na Tago niyo na lang po ako kung saan kami unang nagkita. Hindi Sa ma'am. likod ng bahay. Hindi ma'am, sa pangalan po ma'am. Ano pong gusto nyong ipangalan natin sa inyo? Tago niyo na lang po ako sa Nene. Nene. Ilang taon na po tong si Nene? 34. 34. Nene, 34. Tagasan po? Antipolo. From Antipolo. Nene, 34 years old, from Antipolo. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is nagmahal ako ng sobra ng isang seaman na may asawa. Naging kabit ako. Ma'am, tama po ba ako ng pagkakarinig? Yes po. Nagmahal ka po ng isang seaman na kasal. Yes po. At naging kabit ka po. Yes po. Yes po, DJ Taba. Ma'am, pwede niyo po ba kaming kwentuhan? Maaari niyo po ba kaming bigyan ng ideya kung paano po kayo nagkakilala? Nagkakilala po kami sa isang app. May friend ako dun. May friend ako dun na kasi that time, sobrang stress din ako. Hindi ko alam kung saan ako huhugot ng lakas din. Apparently,
nagme-music lang ako dun sa app na yon. Then, sabi ng friend ko, pinakilala niya sa akin yung guy na yun. Then, nagkamubutihan, nagka-chat-chat. Then, nung umuwi siya ng Pinas, nagkita kami. Pagkakita namin, dinala niya ako sa kanila. For almost 2 months, pinain niya ako dun. Pinakilala sa mga kapatid, magulang, anak. Kasi may anak siya. 3 yung anak niya. Hinalagaan ko, inaruga ko. Bago ako bumalik ulit ng abroad. Ano pong trabaho niyo sa abroad, ma'am? Natago ko na lang sa caregiver po. Caregiver. Gano'ng katagal na po kayo nag-abroad? Tagal na panahon na po. 8 years. So itong si Guy ay meron po palang anak na. 3. 3 na po. Eh paano naman po kayo, Ma'am Nene? Meron po ba? O wala? Meron po. Ilan po? Meron din po akong anak, 2. Okay. Pero si Nene ay hiwalay na sa kanyang asawa. Wala, single mom po ako. Single mom. Iisa lang po ba ang tatay ng inyong anak? Opo, isa lang. Okay po, isa lang. Pero itong si Seaman na nakilala mo, na pinatuloy ka pa sa bahay, pinakilala ka sa mga kamag-anak niya, hindi mo alam, nakasal pala siya at meron pa rin siyang kinakasama. Tama po ba ako? Opo, sinasabi niya sa akin, hiwalay na daw sila. Nung umuwi ka dito sa Pilipinas para pumunta ka at tumuli ka sa kanila at alagaan mo yung mga anak niya, hindi po ba nasabi sa'yo ng mga kapatid niya kung ano po yung status niya? Actually, nasabi na po sa akin. Dahil nung time na yun, nagsisik ako nung pagmamahal na hindi ko nakita dun sa tatay ng mga anak ko. Parang sa kanya ko nakita. Then, yung pagiging father figure niya sa mga bata. So, undenial ako na sa sarili ko na wala lang to, wala lang ganito, ganyan. Parang niyakap ko na maging kabit ako. Parang ginampanan ko yung pagiging kabit. So malinaw po pala sa inyo, Ma'am Nene, na nung panahon na napunta ka sa tahanan nila o bahay nila, alam mo na, nakabit ka. Alam ko po. Pinaglaban mo, pinilit mo yung sarili mo doon sa alam mong tamang pag-ibig na tingin mo na tama noong mga panahon na yun. Anong sabi niya sa'yo ni Guy? Nauna pa lang pala alam mo na mali na yung pinasok mong pag-ibig, pero ikaw, dahil nga longing ka, naghahanap ka ng aruga, kasama, at father figure para sa mga anak mo. Pinilit mo yung sarili mo sa relasyon na alam mong pwede kang mapahamak. Opo. Anong sabi niya sa'yo? Ang dami yung pangako. To the point na hindi niya ako pinabalik ng abroad. 1 taon at 3 buwan. Mula nung April 13, bago ako umalis sa kanila, lahat ng pangako na ganito ganyan, inalagaan ko yung mga anak niya. To the point na hindi ko na naalagaan yung mga anak ko. Ako yung maakat sa stage. Ako nag-a-attend na meeting.
Lahat ginawa ko. Yung pagiging ina sa mga anak nila. To the point na nakalimutan ko na may anak mo pala ako na longing sa pagmamahal ko. Yung time na yun, akala ko okay kami. Okay kami. Matawag. Pero the moment, tinatawagan ko, chinachat ko. Wala nang response, wala nang explanation. Basta lang, nawala na parang wala. Tapos, dumating pa yung point na ng hospital yung nanay niya. Ako nag-alaga. Araw-gabi ako nag-alaga ng nanay niya. Na silang magkapatid. Hindi magawa yun. Ako na alam ko sa sarili ko na kamit ako, pero kinampanan ko yung pagiging pamilya kasi akala ko may pamilya ako naman na masasandalan sa kanila, pero sobra pa pala yung ginawa nila. Nene. Nene, nakikinig ka pa ba sa akin? Nene, nung panahon na 1 taon ka niya na nakatira sa kanila, buti hindi kayo nagtagpo nung mismong original niyang partner, yung asawa niya. Nasaan yung asawa niya? Actually po, DJ, mga masama man kung pakinggan, husgahan man ako ng iba, pero naiisip ko tuloy yung mga nangyari sa asawa niya. Ang asawa niya nga ngayon psychological incapacity. Baliw na po. Wala na sa tamang pag-iisip. Kasi to the point na pati sarili niya na hindi niya na maalagaan. Harap-harapan niya na ako nandun sa shop, nandun sa tindahan nila. Hinahanap nung asawa, yung anak niyang panganay. So nandun ako nakatayo. Hindi lang naman niya ako na-recognize kung sino ako. Gano'n na po daw katagal yung karamdaman ng asawa nitong naging partner mo? 7 years mula nung 2020, mula nung nalaman nung asawa niya na may kabit din na una, yung partner ko na yan, may kabit din. So wala na pala sa tamang pag-iisip itong partner niya. Yung mismong asawa niya. Kaya nagawa ninyo at nagawa mong manghimasok dun sa kanilang tahanan at ikaw na gumawa ng mga responsibilidad nung kanyang asawa doon sa kanyang 3 anak. Tama? Tama po. Tama. Na-mention mo kanina na ikaw na mismo umaakyat sa entablado, nag-aalaga sa mga bata, umahati ng meetings, nag-aasikaso, ultimo dun sa nanay niyang nagkasakit, ikaw din ang nag-asikaso at nag-alaga. Tama ba ako? Tama po. Pero, lahat na kayang nilang iutos sa akin. So, eto ba, Nene, inutos nila sa'yo o nagkusa ka? Inutos po nila yung kapatid niya. Yung kapatid niya, ne, pasuyo ako ng ganito. Ne, pasuyo ako ng ganito. Ne, pwede bang pakisuyo ng ganito? Ako naman, sunod-sunuran na ako kasi akala ko tama yung ginagawa ko. Natama lahat-lahat kasi dahil sa pagmamahal. Nilaman ako ng pagmamahal ko. Gaano mo na katagal tong kinikim-kim yung bigat na dinadala mo?
Sa 4 na taon kami magkarelasyon. Sa relasyon namin na yun, hindi puro. Lagi kong nahuhuling may babae, may kausap. Tuwing tatanungin ko anong ginagawa, nagagalit. Andun pa rin ako. To the point na nahuli ko sila nung una niyang kabut na magkausap. Pinatawad ko pa rin. Tanda-tanda ako. Tinanggap ko pa rin. Ako pa rin yung, hindi ko alam anong kasalanan ko. Lahat ng pagmamakaawa, lahat natatawag, call, emails, lahat, pati opisina, tinawagan ko. Trying to reach out on him. Gusto ko lang naman sabihin kung anong dahilan. Pero iniwan ako sa kanila na walang-wala akong pera. Na halos magmakaawa ako. Ang sabi niya sa akin, tutulungan niya ako makabalik sa abroad ulit. Nagsimula. Pero iniwan niya ako sa ere. Missing ko doon yung natulong, wala. Kailan po kayo huling nagkita na itong lalaki na to? Nagkita kami dito. Sinundo ko pa to ng January sa Manila. 2026? January? Pagka February, bubalik ulit siya. Mhm. Halos duruin niya na ako. Halos murahin niya na ako. Iniwan nila ako dun sa bahay nila sa 3rd floor. Nilak nila yung buong bahay. Hindi ako nakakain ng tanghalian. Hindi ako nakakain ng kapusan. Hindi lang naman niya naisip na nandun ako sa taas. Hindi niya lang man ako hinanap kung nakakain ako or what. At ang mas worst pa, pinatulog niya ako dun sa tricycle mismo sa ilalim sa garahe. Hindi niya lang man ako pinatulog sa taas o pinakot dun sa taas. Hindi alam ng pamilya ko na yung maging karelasyon ko may asawa. Tinago ko, tinangkan ko lahat. Dahil sa pagmamahal ko sa kanya. Ma'am Nene. Nararamdaman ko yung kalungkutan ng puso mo ngayon. Nararamdaman ko na sobrang wasak. Nawasak yung katulad mo na nagmamahal lang. Pero Ma'am Nene, aware ka rin ba na meron ka rin naging mali kaya humantong sa ganitong sitwasyon? Ano yung pagkakamali mo na yun, Nene? Tingin mo. Anong pagkakamali yun? Una-una pa lang, alam ko na pamilyado siya, pero tinuloy ko ng binuhos ko yung buong ako, yung buong sarili ko, yung buong buhay ko sa kanila, sa kanya at sa mga anak niya. To the point mo wala nang natira sa akin. Isip ko na lang lagi na baka ito na yung kabayaran lahat ng kasalanan ko. Hindi man ako yung nakasira sa pamilya nila, pero parte ako doon.
araw ko pinagsisisihan yun. Kinumpisan ko lahat-lahat. Ang akin lang. Bakit ganito? Alam kong may mali. Alam ko. At hindi ko maaalis yun na may mali talaga ako. Saan ba naman nasabihin na yung ko na tama na? Ano naman yung gusto kong marinig eh. Hindi ko naman gusto na nakausapin niya ako na makipagkita niya or what. Iniwan niya ako na walang-wala. Halos magmakaawa ako na kahit pamasahe lang pabalik ng Manila. Higit niya ako para makapagsimula ako kasi may anak ako nakaasa sa akin. Pero wala. Nani, maaari ko bang malaman kung ano yung pinakapunot dulo ng iniiyak mo ngayon? Ang punot dulo yung pagsisisi. Yung pagsisisi na kung sana noon pa lang inayos ko na yung alam kong mali. Di sana hindi ako nagkakaganito. Kung sana natauhan ako nung time na yun na isang beses, 3 beses, 5 beses kong nahuhuli na may kausap siya. Sana dun pa lang natauhan na ako. Di sana hindi ahantong sa ganito kasakit yung mararamdaman ko. Na imbis ako yung mang-iwan, ako yung iniwan. Pagkatapos nito, pakinabangan lahat-lahat na meron ako. Tatapon niya lang ako na parang basura. At ang mas worse pa, na nag-apply ako abroad. Nang pre-medical ako. Ni-reach out siya ng agency ko kasi siya yung nilagay ko ng emergency contact doon. Kasi wala akong mailagay doon sa contact ng nanay ko kasi walang cellphone yung nanay ko. Ayaw niya maniwala na 16 weeks na akong delayed. Sinabihan niya pa ako ng time na yun na hindi ganito. Ang sakit-sakit na parang tinatanggi niya pa yung dinadala ko na hindi sa kanya. Na mula nung umuwi siya hanggang sa bumalik siya noong February 7, magkasama kami. Iisang bahay kami ng mga anak niya. Buong bahay niya, puro may CCTV. Nakaka-access sa lahat. Lahat ng galaw ko, alam niya. O ibig sabihin, nagdadalang tao ka po ngayong araw na to. So kung from January to February, so meron na pong 3 o 4 na buwan yung batang tinadala mo. Opo. Alam ko dito, alam kong mali. Alam kong mali. Nandun na tayo, Ma'am Nene. Sabi ko nga, kung kaya ko magpakulong dahil sa nagawa ko. May kulong na lang ako.
anak ko. Kasi pati nanay at anak ko, inaras nila. Dinala nila doon ng pulis kasi yung nanay ko na inosente na wala namang kinalaman. Ako na lang. Kasi ako naman yung punod dulo eh. Ako na lang. Kasama mo ba ngayon yung mga anak mo, pamilya mo? Hindi po. Nasaan ka ngayon? Malayo po ako sa kanila. Nasaan ka ngayon? Nandito po ako sa tita ko. Ilan taon na yung anak mo? 13. Yun yung panganay. Saka 10 years old. Tatanungin kita, nene. Sa 13 years, nabubuhay yung anak mo. Ilang taon mo siya naalagaan? 7 years. 7 years akong nag-alaga sa anak kong pangatay. Sa pangalawa? Sa pangalawa. Walang buwan ko siyang iniwan mula nung umalis ako. Nagtrabaho ako. Tapos hindi mo na binalikan? Umabalik ako, umuwi, pero hindi ako nagsistay kasi nga kailangan ko magtrabaho para sa kanila. May communication pa rin ba kayo until now? Wala po. Sa pagkakataon na to, nene, bibigyan kita ng pagkakataon na magtanong sa akin at sasagutin ko. Ano yung mga katanungan na yon na malay mo, kaya kong sagutin ngayong araw na to? Sa kalagayan ko, DJ. Ano yung dapat kong gawin? Tama ba ako ng pagkakarinig? Sa kalagayan mo ngayon, ano yung dapat mong gawin? Tama? Opo. Bago ang lahat, gusto muna kitang yakapin ng mahigpit na mahigpit. Bago ko sagutin yung tanong mo ni Han, gusto ko muna sabihin sa'yo na kasama mo ako ngayon, nene, na naway sa mga sasagot ko sa'yo, ipanghawakan mo to. At gawin mo sana. Gusto mo na ba marinig? Opo. Alam mo, nene, narinig ko sa'yo kanina na aminado ka rin naman sa pagkakamali mo. Aminado ka na pumasok ka sa relasyon na pinilit mo yung sarili mo kahit hindi pa pwede. At ito na nga yung kinalabasan yun. Napunta ka sa maling tao. Napunta ka sa taong hindi marunong magpahalaga. Napunta ka sa taong
mas lalo kang nilubog. Pero hindi ko siya pwedeng siya lang ang sisihin ko. Dahil alam mo rin naman sa sarili mo na mali yung pinasok mo pero pinilit mo din kasi. Alam mo nung una pa lang na kung sa'yo nga, sa asawa niya nga mismo. Hindi sa'yo, sa asawa niya mismo. Nakasama niya pa at buhay pa. Nasa katinuan o wala sa katinuan yun, yung respeto niya na lang dun sana sa asawa niya na yun na hindi siya magpapakilala ng iba sa pamilya niya. Sana ginawa niya yun. At sana ikaw din. Kaya masasabi ko lang doon sa tanong mo, panindigan mo yan. Panindigan mo na kung ano yung mga naging bunga at resulta ngayon. Harapin mo yan ng buong puso. Ngayon ka pa ba susuko? Na 3 na yung anak mo. Meron kang 13 anyos na 7 taon mo lang naalagaan. Meron kang 10 years old na 8 months pa lang nung iniwan mo. At ngayon, may bago na naman na sanggol sa sinapupunan mo. Ngayon ka pa ba magiging mahina? Ngayon ka pa ba susuko? Ngayon mo pa ba hindi maiisip yung tamang desisyon sa sarili mo? Ang sabi mo sa akin kanina, ang hinihintay mo lang ay yung sabihin sa iyo nung guy na ayaw niya na. Titigil ka na. Tama? Tama po. Gusto mo ba ako mismo magsabi na sa'yo kung ano yung ibig sabihin ng guy na minamahal mo sa mga ginawa niya sa'yo? Huwag mo nang antayin, papaliwanag ko sa'yo ngayong gabi na to. Gusto mo ba? Gusto mo marinig? Doon pa lang sa pagkakataon na naghanap na naman siya ng iba. Kung sa mismong asawa niya nagawa niyang lokohin, ikaw pa kaya na mismong kabit lang. Anong ginawa niya? Niloko ka lang din niya. Ibig sabihin sa pagkakataon na yon, wala siyang respeto sa'yo. Hindi totoo yung nararamdaman niya sa'yo. Hindi ka niya mahal. Kinailangan ka lang niya. Iba yung minamahal ka sa kailangan ka lang niya. Naging kailangan ka niya kasi kailangan ng anak niya na may mag-aalagang nanay dahil nga hindi kaya ng asawa niya. Kailangan ka niya para may tao siyang kahit pa paano mapag-iiwanan ng mga mahal niya sa buhay. Sa madaling salita, masakit man pakinggan, ginamit ka lang niya. Hindi ka niya minahal.
Ngayon mo pa bang gusto malaman? Ngayon mo pa bang gusto marinig na sabihin niya sa'yo na ayaw niya na? Eh hindi niya na nga kailangan sabihin dahil pinamukha niya na sa'yo at pinaramdam niya na sa'yo? At sa huling pagkakataon na para itanggi niya na anak niya mismo yung nasa sinapupunan mo, hindi pa ba sapat yun? Sa pagkakataon na to, gagawa ka pa rin ba ng maling desisyon? Gagawa ka pa rin ba ng maling desisyon dahil dyan sa lalaki na yan na hindi ka kailanman minahal at nirespeto? Sa pagkakataon na to, hindi ka pa rin pagagawa ng tamang desisyon dahil hindi ka na natuto sa pagiging kabit mo? Sa naging bunga ng pagkakamali mo? Na may dinadala ka ngayon? Sa panloloko ninyo dun sa tunay na asawa? Hindi ka pa rin ba matututo, nene? Sa pagkakataon na to? Itatama ko na. Nene. Sa pagkakataon na to, ito na yung tamang panahon para magdesisyon ka naman nang hindi para sa sarili mo na. Para na sa mga batang umaasa sa'yo. May 3 bata umaasa sa'yo. Huwag mo na ipaglaban yung mali. Ulitin ko. Kabit ka. Huwag mong habul-habulin yung lalaki na hindi naman talaga sa'yo. Tama na yung maling desisyon. Nagbunga na. Nagbunga na. Ito lang, nene, masasabi ko sa'yo. Nagbunga na yung mga mali mong desisyon ng isang sanggol. Pero sana, yung sanggol ngayon na nasa sinapupunan mo, ay alagaan mo. Pag-ingatan mo. Dahil walang kasalanan yan.
Maging matibay ka ngayon. Maging matapang ka. Hindi ito yung panahon para mas lalo ka maging mahina. Ito yung panahon na dapat mas lalo ka nagiging matibay. Kung gaano ka katapang nung pinaglalaban mo yung alam mong maling pag-ibig ng mga panahon na yun, ganun ka rin dapat katapang ngayon kung paano mo haharapin yung mga naging consequence na yun. Naiintindihan mo ako? May gusto ka pang itanong? Gano'n na ba kasama na kahit Hindi ka ba masama kahit? sabi ko, chinat ako ng kapatid niya nung nakaraan. Huwag kayo lamunin ng galit mo. Dahil sa mga anak niya, tao lang tayo. Huwag tayo nagkakapatid. Sabi ko magkapatawaran na tayo. Yun lang naman yung gusto ko sa kanila. Huwag niyo nakarasin yung pamilya ko, nanay ko. Nanay ko lang ang meron ako. Wala na akong tatay. Aminado ako sa lahat ng kasalanan ko sa inyo. Sabi ko, huwag niyo na inamay yung pamilya ko. Ano daw ba gagawin nila sa pamilya mo? Dinala nila ng pulis dun yung nanay ko. Tapos, nagiginig yung nanay ko na nagulat. Unang-una, nene, papaliwanag ko sa'yo na maayos. Yun ay pananakot lamang para tumigil ka na. Unang-una, wala pong karapatan ng mga pulis para dakipin po yung nanay mong walang may kasalanan dahil hindi po siya yung kabit. Tapos, ang sabi lang dun sa barangay namin, ang sabi ng nanay ko, kung may kasalanan yung anak ko, ipakulong niyo. Hindi ko kukonsintihin kung anong ginawa ng anak ko. Ang sabi lang ng kapatid, gusto lang namin iwalayan niya yung kapatid ko. Ano po ba mga sumunod na nangyari? Bumalik po ba yung mga pulis? Bumalik, 4 na pulis po pumunta dun. Ang sabi lang po dun, magpa-record lang daw. Yun lang Blatter? po. Ganon? Yun lang po. Tapos, tinanong ako ng mga anak ko, Mama, bakit may mga pulis? Hinahanap ka? Bakit hinahanap ka? Tinatanong ako ng panganay ko kung okay lang ako. Sabi ko, okay lang si Mama. Ang pangalawa ko, tinatanong din ako, Mama, saan ka ngayon? Kasi kailangan ako uwi. Asan na yung lalaki na yun? Sabi niya, bakit kanya sinaktan? Hindi ko ma-expect na. Sasabihin naman ako sa kanya na, andito ako, Mama, nag-aasawa ng kutsilyo. Gusto kong saktan yung lalaki na yan. At kanya sinaway. Sabi niya, bakit kanya pinaiyak?
durog na ako. Kahit na hindi ko na lang ang anak ko kasi yung bata yung naalagaan ko. Anak niya ang priority ko. Maramdam ng mga anak ko kung gano'n nasaktan. Ikaw kasi naglagay sa sitwasyon na yan sa mga anak mo at pamilya mo eh. Ikaw din naglagay sa sitwasyon na yan sa sarili mo. Kaya nga sabi ko sa'yo, wag mo nang gawan pa ng maling desisyon sa pagkakataon na to. May pagkakataon ka pa, nene. Hindi pa huliin lahat. Para itama ang lahat ng mga pagkakamali mo. Opo. Lapit mo sa Panginoon yung sarili mo, nene. Actually, nagsimba po ako kanina sa Quiapo. Lapit mo. Kahit hindi ka magsimba, manalangin ka kahit nasan ka, nene. Hindi naman minsan kailangan ng simbahan eh. Kailangan yung relationship natin kay God ay totoong bukas at nakakonekta. Ingatan mo yung batang nasa sinapupunan mo. Wala na tayong pwedeng gawin dyan kundi alagaan na lang. May gusto ka pang sabihin? Salamat po. Kahit pa paano. Nailabas ko kahit pa paano yung tagal na kinikimkim ng dibdib ko. Na kahit sa ibang tao, nakala nila okay lang ako. Pero sa likod nun, hindi ako pinagdadaanan, pero hindi ko yung pinakita. Nene, bago natin to tapusin yung call na to, magdasal na muna tayo, okay ba? Okay po. Nene, naway maging tama na yung mga desisyon mo, ha? Ipangako mo sa akin. Ipangako mo sa mga anak mo. Ipangako mo sa lahat-lahat. Respetuhin mo yung sarili mo. Okay? Tayo manalangin, nene. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, naway pagdasal po natin. Yung katulad ni Nene na naliligaw sa kanyang mga tamang desisyon. Panginoon, nilalapit po namin yung tao na to na si Nene. Si Nene na naliligaw kung ano ba ang dapat niyang maging tamang desisyon. Alam namin lahat at napakinggan naming lahat yung naging mali niya. Pero hindi ibig sabihin yun ay wala na tayong karapatan
na makabangon at mapatawad ng Panginoon. Panginoon, napakalawak ng pangunawa at puso mo. Nilalapit po namin yung mga puso namin sa inyo. Nilalapit po namin ang puso ni Nene at buhay ni Nene sa iyo, Panginoon, na maayos. At gabayan niyo po siya. Bigyan niyo po siya ng wisdom. Bigyan niyo po siya ng lakas ng loob na itama na yung mga pagkakamali niya. Alam namin na walang ibang makapangyarihan kundi ikaw lamang. Panginoon, ngayon pa lang po, nagpapasalamat kami sa kabutihan mo. Amen. Alam nyo mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, sa lahat po na nakikinig ngayon sa 90.7 Love Radio, uulitin ko lang po, ito po ang show namin ni DJ Rocky Terra na hindi ka husgahan bagkos ikay pakikinggan. Ito yung show na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Hindi ibig sabihin, kabisyo, na nagkamali na ang isang tao ay wala na po siyang karapatan na magbago sa kanyang pagkakamali. Lahat po tayo makasalanan. Oo, kung siya, ito ang pagkakamali niya, pero tanungin mo rin minsan yung sarili mo, kabisyo. Malinis ka rin ba? Maaring pwede nating sabihin na salot ang lahat ng mga kabit, pero ikaw ba? Hindi ka rin ba naging salot sa mga nagawa mong kasalanan? Malinis ka ba? Alam nyo mga kabisyo, kaya may mga taong natatakot magbago. Kasi may mga tao na sarado ang utak para sa mga taong gustong magbago. Nene, mahigpit na yakap para sa'yo. Salamat, DJ. Welcome. Naway, Nene, hindi masayang tong call mo sa akin at sakaling tumawag ka muli dito sa amin, masagot namin ni DJ Rocky. After 1 year, 2 years, or 3 years, o kailanman, dumaan ka dito sa istasyon, hanapin mo ako. Sasabihin mo sa akin na, DJ, okay na ako. Opo. God bless, Nene. Salamat po. Mga kabisyo, napakinggan natin ang kwento ni Nene na 34 years old from Antipolo. Iba't ibang emosyon, iba't ibang reaksyon ang nababasa at napapakinggan natin at nararamdaman ko habang nakatutok ka ngayon, kabisyo, on air. Maraming tumatakbo sa isip mo. Pwedeng pabor ka kay ate at pwedeng hindi ka pabor. Pero ang bottom line lang naman dito, mga kabisyo, alam natin na masama maging kabit. Sige na. Deserve na nung tao na makarma, lahat na, sabihin na natin. Pero hindi niya rin ba deserve
na bigyan ng pagkakataon na ayusin yung buhay niya. Deserve po niya yun. Muli, ito po pala ang 90.7 Love Radio. Ang number 1 radio station sa Metro at Mega Manila. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Metro's #1 Love Radio. Basic!